Ayun po, magandang hapon na naman. Yan, magandang hapon na naman. So, oras naman po ng ating pagluluto. Kaya, ano bang ginagawa natin? Magluto na tayo, di ba? Yan. Magluluto tayo ng beef stir fry. Beef, tsaka udon. Yan, i-stir fry po natin yan with shrimp. Yan, nabalatan na. Tapos, yung ating pechay. Tapos, Baguio beans, carrots, bawang, sibuyas, at sili. Yan, yan lang po ang lulutuin natin ngayon. Okay. So, balikan po ulit natin mamaya bago po tayo mag-proceed sa ating pagluluto. Hiwa-hiwain ko lang muna to. And then, kita-kits po ulit tayo. Alright. Boom! So, ayun. Okay, kita nyo po. Hiwa-hiwa na po yung ating baka, bawang, sibuyas, sili, yung ating Baguio beans, carrots, at syempre ang ating pechay, tsaka yung ating hipon. Okay, so proceed na po tayo sa ating pagluluto. Ang first step po natin, magpapainit po muna tayo ng tubig. Ayan, magpapakulo po muna tayo ng tubig dahil ibablanch po natin yung ating pechay. Okay, alright. Balikan po natin yung tubig natin kapag kumukulo na. Okay, so ayan, nakita nyo, kumukulo na po yung tubig natin. Syempre, gagawin po natin, lalagay na po natin ang ating pechay. Pag ganitong pechay pong gagamitin nyo, ibablanch nyo na lang po. Okay. Yan. Blanch po natin dyan ng 1 minuto. Okay. 1 minuto lang po. Para hindi po siya ma-overcook. Kasi po lulutuin pa po natin siya mamaya. Alright. Okay. Sige, 1 minuto. Balikan po natin after 1 minute. So, after 1 minute po, yan na po itsura niya. Patayin na po natin. And then, hanguin ko lang po dito, okay? At i-drain po natin siya. Yan. Sige po, hanguin ko lang po. Pagkatapos po nating mahango, syempre, papainit na po tayo ng konting mantika. Ayan, painit po ako ng konting mantika. Tapos, ang una ko pong ilalagay is itong baka. Ayan. So, yan po yung ating beef. Ay, i-stir fry lang po natin. Ayan, okay. So, hayaan lang po muna lang siya dyan hanggang po siya maluto. Okay po ba? Balikan po natin mamaya pagluto na. Balikan po natin yung niluluto natin. Okay, ayan. So, pagkatapos pong ma-stir fry ng ating baka, medyo na prito-prito na po siya. Ilagay na po natin yung ating mga rekado. Yan, bawang, sibuyas at sili. Yan, lagyan po natin ng konting kick ang ating stir fry na beef udon noodles. Yan. Okay. So, hayaan lang po natin dyan hanggang sa magisa po yung ating mga rekado. Alright. Balikan po ulit natin. Okay. So, pagkatapos pong magisa ng ating mga rekado, ilagay na po natin ang ating isa pang sahog. Yan. Ang ating pong hipon. Lagay na natin yung isan. Alright. Tapos po natin ilagay ang ating hipon. Siyempre, maglagay na po tayo ng ating black pepper. Lagyan na po natin ng black pepper. Hindi po tayo mahihiya sa black pepper. Okay. So, pagkatapos po yan, halo-haloin lang po natin. Siyempre, mekos-mekos. Yan. At antayin lamang po natin na mag-isa ang ating hipon. Okay po ba? Ayun. Takpan po ulit natin at antayin po natin na mag-isa ang ating hipon. Okay. Katapos pong mag-isa ng bango. Grabe. Katapos pong mag-isa ng ating hipon, lagay na po natin yung ating carrots at Baguio beans. Ayan. Okay.
Alam po natin igisa-gisa for 1 minute. Okay. Yan po. Antayin lamang po natin mag-isa for 1 minute. Okay po, after 1 minute, yan na po itsura niya. Lagay na po natin ang ating mga noodles. Yan, ang ating pong udon. Ating pong udon noodles. May kahalong flat noodles. Yan. Lagay lang po natin dyan. Okay. And then, gawin po natin, lagyan po natin ng konting soy sauce. Lagyan po natin ng konting soy sauce. Yan. Of course. And then, ang ating pong oyster sauce. Alright. Tapos po natin siyang lagyan ng oyster sauce. Lagyan po natin ng sugar. Okay. Sugar. Yan. Lagyan po natin siya ng konting sugar. Brown sugar. And then, takpan lang po natin dyan. At hayaan po natin na mainitan yung kanyang noodles at kusa po siyang mag-iwa-hiwalay. Alright? Okay. Para po mapabilis ang kanyang pag-iwa-hiwalay, haluin po natin. Yan. Kita nyo po, nag-iwa-hiwalay na siya. Ganyan. Pailalim po natin siya. Para po mas mapabilis. Yan. Okay po ba? Okay, syempre okay. Sorry, hindi ko nag-video. Kailangan ko na talaga ng videographer. Oh my goodness. Okay. Kita nyo po, nag-iwa-hiwalay na siya. Alright. So, lagay po lang natin dyan. Painitin lang po natin ng konti. Sa ating susunod na pagbabalik, syempre, iwa-hiwalay na po yan. Okay po. Yan, nakapailalim na po siya. Nasa low heat nga lang po siya. Alright. Okay. So, balikan po natin. Check po natin. Oh, yan. Hiwalay na sila. Naghihiwa-hiwalay na. Okay. Ayun. Alright. Pwede natin halu-halu-haluin. Divorce na sila. Yan. Okay, haluin na po natin. Yan. Sarap. Oh my goodness. Alright. Yun, no? Oh. Diba? Okay. Pagkatapos po nating mahalo-halong mabuti, siyempre, ilagay na po natin yung ating pechay. Ayan. Ang ating po kaninang binance na pechay. Okay. Yan. Siyempre, isang halo pa, luto na. Diba? Alright. Yan, no? Oh my goodness. Oh my goodness. Alright. Yan. Yan. Okay. So, yan na po. Patayin na po natin. Luto na po yan, ano eh? So, tignan niyo po. Yan po ang luto natin ngayon. Alright. Stir fry na beef udon noodles. Stir fry na beef udon noodles. So, yun. Yun po yung luto natin ngayong gabi, no? At hanggang sa mga susunod na naman po na video natin. Kung may mga ano po kayo, ideas na nakukuha sa akin, maraming salamat po. At sa mga patuloy yung panonood ng ating mga video. Alright? Maraming thank you po sa inyong lahat. Yan po ang ating luto ngayon.